huminto sa matinong pag-iisip. Are you scared, my dear? Patuyang tanong nito sa akin at tumawa ulit ng malakas. Ano bang kasalanan ko sa'yo, ha? Bakit mo ba ito ginagawa sa akin? I spat. Gusto mong malaman kung anong kasalanan mo sa akin? She shouted back. Bigla nagbago ang tono nito. Inagaw mo lang naman ng kaisa-isang lalaki minahal ko ng gusto. Kung hindi ka sana dumating sa buhay niya, ako pa rin sanang mahal niya. She exclaimed like crazy while pointing at herself. Hindi ko inagaw sa Ezekiel. Siya ang lumapit sa akin at alam mo yun. I shouted back at her. Dahilan para mas lalo itong magalit sa akin. Nanlilisik ang mata nitong nakatingin sa akin. Kaya tumaas ang kamay nito sana para sampalin ako. Ngunit isang boses ng lalaki nagpatigil dito. Kaya hindi nito tinuloy ang pagsampal sa akin. Stop it, Diana! He shouted from the door. Kaagad ko nalingon ang may-ari ng boses. Parang tumigil ang mundo ko na mapagsinong nasa pinto. Bakit siya nandito? Magkasabot pala sila? Bakit siya pa? Itinuring ko siyang kaibigan. Bakit? Ako rin ba ang kasalanan ko sa kanya? Brent? Nangihinang boses kong tawag sa kanya. Dahan-dahan tong lumapit sa tabi ni Diana. I saw his worried face when he looked at me. Biglang nangilid ang luha sa pisngi ko. I'm sorry, Faith. Halos pabulong na sabi nito. Why? My voice croaked in a sudden. Hindi ito makatingin sa akin ng diretso at nagbabala lamang ito ng tingin at hindi sumagot. Kaya't si Diana nagsalita ulit. Oh, alam ko magkaibigan kayo nitong stepbrother ko, Faith. Pero hindi lang basta kaibigan ang turing niya sa'yo. Higit pa ron. He is madly in love with you. Maarte nitong sabi. Pero syempre hindi mo siya pinapansin kasi may iba ka ng pinagkakabalahan. Ang lalaking gustong gusto ko, si Kel. She was about to attack me. But his brother stopped her. Hindi na ito si Diana palayo sa akin. May usapan tayo, Diana. Hindi mo siya sasaktan. He shouted at her face. But she wiggled at his hold. No, kailangan mo walang babaeng yan. Bitawan mo ko at papatayin ko siya. Nagsisigaw itong gustong lapitan ako. She went hysterical. Kaya may dalawang lalaking pumasok. Nakasuot ng itim at may nakasukbit na baril sa bewang ng mga ito. Nabitawan ni Brent si Diana. Kaya bigla na lang kinuha ni Diana ng baril ng isang lalaki nakaitim. Napatras si Brent at tinutok ni Diana ang baril sa kanya. At saka ngumisito na parang baliw at inilipat sa akin ang pagtutok nito. Diana, stop it! Saway ni Brent. Shut up! Kahit kailan you are a loser, asshole! Sigaw ni Diana. I think she's not in her right state of mind right now. Pero biglang may nagpapatok ng baril galing sa labas. Kaya't nagkagulo at nagpalitan ng putok ng baril ang mga tauhan ni Diana at Brent at ng kung sino man dumating. Brent, tulungan mo ko! Tawag ko ng pansin kay Brent. Kaya dali-dali itong lumapit sa akin at tinanggal ang tali ko sa kamay. Biglang sumakit ang puson ko. Sa sobrang sakit ito'y napaiyak ako. I'm sorry, Faith. I'm sorry. Bulong-bulong nito habang kinakalagan ako. Inalalayan niya akong tumayo pero bigla ako nakadama ng pagkahilo. Oh God, please help us. Napahawak ako sa puson ko sa sobrang sakit. Naramdaman kong parang may likid ang lumabas sa akin. Hindi ako nakakilos. Parang namamanhid ang buong katawan na makapakong aking binti na may dugo. Dugo! Nanginginig ang kamay ko na may bansa ng dugo. Nakita na doon Brent kaya nataranta ito. Akmang bubuhatin ito ni Brent nang bigla na lang may bumalal sa kanya at tatamaan ito sa balikat at sa tagiliran. Kaya natumba ito. Napasigaw ako sa sobrang takot. Takot para saan ako nasa sinapupunan ko at magkahalong sakit na aking naramdaman. Napalod ako dahil nanghihina ang pakiramdam ko. Kel! Sigaw ko habang nakahawak sa puson ko. Dude, would you please sit down? Ginagawa na lahat para matrace ang location ng pinagdalhan kay Faith. Pinapakalma ako ni Manix. Kanina pa ako palakad-lakad sa loob ng security agent task office niya. How could I relax and just sit down, Manix? If until now we cannot trace my wife's location. Halos palaparin kong aking sasakyan papunta sa office ni Manix nang tumawag si tita sa akin na may kwentap kay Faith. Hindi ko na tinapos ang meeting ko with my investors. This is all my fault. I should have doubted the security for her. Every time if I'm not around, I have my men watching her, but my men failed this time. I was so frustrated and angry to the extent that I punched two of my men, whom I assigned for her security. Good thing my friend stopped me. Manix is doing his best, dude. Let's wait for his go signal, okay? Ani Casper. Kanina pa rin itong tumutulong sa amin. Si Lennox always stops all the country. Is now here, also helping to track my Faith, my wife. The dude knew that I'm married even if he's not around. Of course, I told him. I am very thankful with these dudes. When they receive a call from me asking for help, that my wife was kidnapped, they automatically stop what they are doing and gathered all the plan on how to trace my wife and take her back. Get ready. I found the location. Manek shouted.
Agad kaming umalis sa kanya-kanyang bitbit na baril. Good thing that these dudes are well trained on how to use firearms. We used to train at panic shooting range back then. Pampalipas oras namin magkakaibigan before we went to the bar. The location is at the old and abandoned lighthouse at the peak of a mountain. The police and security force of Mannix are already in the place. They're all scattered and ready to fire. My heart beats faster and a goosey feeling, but it's not for me, but for my wife's safety. What if we're too late? I don't want to think negative thoughts this time, but I can't help it. I am ready to kill for her just to take her back. I saw some of the men in the lighthouse lying in the floor, lifeless, while we continued shooting and firing every man who blocked our way through the inside of the lighthouse. Kel, watch out! Sigaw ni Mannix sa akin. Huli na akin nadapresan ako sa tagiliran, but I felt nothing. Instead, I shot back to the one who shot me. I saw him lying on the floor. I heard someone is screaming. It is Faith. She screams my name. She screams in pain. I hurried and ran to her where she kneels. I shot down while holding her stomach. Brent is also lying on the floor. Diana shoot him. But before Diana could go near my wife, Mannix and Lennox held her and get the gun from her. Wife, I'm here. I'm here. I went ballistic when I saw blood in her palm. I thought she is wounded, but the blood coming from between her thighs. I hurried and carried her out. Jesus! I feel the sting pain. Sa tagiliran ko nadapresan ako kanina, but I ignored the pain and carried my wife out. Dude, let me carry her. You have been shot. Casper offered help, but I declined. No, I'm fine. I'll carry her myself, I said to him, and walked my way through the car. Possessiveness is not an option in my situation right now. I knew it, but I don't care. All I wanted right now is to bring my wife into hospital. Si Lennox na nagmaneho ng sasakyan papuntang ospital na pagmamayari ng pamilya niya. Wife, open your eyes, I said on the verge of crying. This is the first time I feel very afraid. Afraid of losing my wife. I love her so much that I cannot afford to lose her. Then a tear fell from my eyes. The next thing I knew is I wake up in the comfy bed. Gusto kong bumangon ngunit hindi ako makagalaw. Nililibot kong paningin at doon ko napagtanto na nasa ospital pala ako at may swero nakakabit sa kamay ko. Nakaligtas pala ako sa pagkidnap sa akin ng bruha at baliw na si Diana at kasabot din ng kaibigan kong si Brent na siyang ikinasakit ng loob ko. I felt betrayed. Ang huling natatandaan ko ay sumakit ang puson ko at may dugo. Nawala ako ng malay sa sobrang sakit nito. Nakita ko pang nabaril si Brent pero biglang may bumuhat sa akin. Kaya't hindi ko naramdaman na bumagsak ako sa sahig. Ang baby ko. Sinubukan kong bumangon pero nanghihina na mga kalamnan ko. Nak! Natigil ako sa tangkang pagbangon na may tumawag sa akin. Si tita. Kaya't bumuhos ang emosyon ko. Nang maalala ko nangyari ng araw na yon. Tita! Umiiyak ako habang nakalahad ang kamay ko kay tita. Puro ng pag-aalala ang mata nitong lumapit sa akin at niyakap ako. Salamat sa Diyos at ligtas ka na. Nabasag na ng tuloy ng boses ito habang inahaplos ang likod ko. Ang baby ko po. Agad na tanong ko kay tita. Pero sakto naman ang pagpasok ng doktor na babae. Medyo may edad na ito pero bukas pa rin ang taglay na ganda na mukha nito. How are you feeling? Nakangiting bunga dito sa akin. I feel hesitant to answer her question because I'm feeling better now. What I want to ask is my baby. I mean, the baby inside me. I think she know what I wanted to say. Kaya't nagsalita ito ulit. Your baby is safe now. There is no need to worry about it. Mabuti lang nadala ka kagad sa ospital. Masaya ng pagbubuntis mo. I've read your medical report from Doc Flores, but miracle has something to do with the baby. Nakangiti nitong sad sa akin. Parang nabunutan ako ng tinik sa narinig ko sa namin ng doktor. God, thank you. Salamat po, Doc. Naiiyak kong sabi. Sige, just take a rest, beauty. Pwede ka na magpa-discharge mamaya. Anyway, I am Doc Carmela Wilson. Maya-maya sabi ng doktor sabay pagpapakilala nito. Ang gaan ng araw nitong tingnan. At pagkatapos, nagpaalam nito at lumabas. Naalala kong bago ako nahimatay para narinig kong boses ni Kel. Tama, natatandaan ko narinig kong boses ito. Ito kaya nagdala sa akin sa ospital? Nasaan na ba siya? Anak, si Kel pala't ang mga kaibigan nagligtas sa iyo. Mahinang paliwanag dito sa akin. Malungkot ang mata nitong pinagmasdan ng mukha ko. Marami mga taong gusto sana itanong kay tita, pero mas pinili kong tumahimik. Ewan ko, bigla na lang ako nakadama ng pagkainis na hindi ko na makikita si Kel ngayon. Siya pala nagligtas sa akin. Bakit wala siya dito? Mahinang bulong ko sa sarili, pero para narinig yata ni tita. Kakalimutan ko na lang nakaupo ito sa tabi ko. Nasa kabilang kwarto siya, anak. Nadapresan kasi siya habang nakikipagbaliran doon at kumuha sa'yo. Paliwanag ni tita. Narinig pala niyang sinabi ko. Pero dumaan dito yung kaibigan niya, si Mannix.
Lumabas na raw to para asikasuhin ng kaso na ipapataw doon kay Diana na siyang nagpasimula ng lahat. Dugtong ni tita. Nakita kasi nitong napanguso ako. Nadapresan siya. Kung ganun may tama pala ito. At ako pa rin itong buhatin ako. Nakadama tuloy ako ng habag para dito. Teka, alam na ba nito na buntis siya? Si Brent, buhay pa kaya ito? Ano kayang rason nito nakipagsabwatan nito kay Diana? 2:00 pa rin ng hapon, hindi pa rin nagpapakita si Kel sa kanya. Nagsisimula na naman siyang mainis dito. Hanggang ma-discharge na siya, si Manix ang naghatid sa kanila pa uwi. Kasunod sa kanila mga tauhan na tinalaga ni Kel para magbantay sa amin. Nandito na tayo. Sigurado ka ba na hindi ka doon sa bahay ninyo ni Kel uuwi? Marinintigan na naman ako nito kung ganun. Manix said while helping me out of his car. Hindi ako sigurado kung nagbibiro ba ito nang sinabi nitong marinintikan daw ito. Pero alam kong matibay ang samahan nila ni Kel, kaya kampante ako. Salamat sa paghatid, Manix. I smiled sweetly at him, and he nodded as an answer, smiled back. Siya nga pala, Faith. Gusto ka raw sana makausap ng Brent pero ang asawa mo ayaw pumayag. Pati ito sinampa na rin ang kaso. Buhay pala si Brent. Bakit gusto ako makausap nito? Okay na ba siya? Tanong ko kay Manix. He followed this sprout my question. But he answered, yes, naka-hospital arrest siya. Seryosong sagot nito. At saka hindi na rin nagtagal si Manix sa bahay. Siniguro muna ng okay na lahat sa akin bago ito umalis. Yun daw kasi ang utos ng kaibigan niya. Nililibang ko sarili sa panonood ng TV. Tita is sat beside me. Alam mo nak, si Kel ang unang tinawagan ko nung araw na yun. Halos pala pa rin ito sa sasakyan papunta security agent force office si Manix para humingi ng tulong. Iniwan niya ang trabaho niya anak nang malaman niya nangyari sa iyo. Tipid na umiti si tita habang nagsasalita ito. Hindi ko ba nasabi sa'yo na nakipag-usap sa akin ng seryoso ang lalaking yun bago kayo kinasal? At nung nasa ospital ako anak, pinuntahan niya ako at kinumusta. Nagpaalam to sa akin na hingin ng kamay mo. Seryoso siya anak nang sabihin niya yun. Napatingin ako kay tita dahil sa mga sinabi niya. Hindi ito nakatingin sa akin. Nasa TV ang mata nito. Hindi ko alam ang part na to Kaya pala hindi ko malang nakitaan ng galit si tita para kay Kel nung araw na malaman kong kagagawan nito. Nakikinig lang habang nagpatuloy ito. Nag-promise siya sa akin na aalagaan ka raw niya at mamahalin. Nagawa niya lang daw ang bagay na yun nang ginipit tayo. Kasi hindi mo man lang daw siya mapansin, anak. Akalain mo yun? Napakagwapo lalaki, kailangan pang pikutin ka para lang mapansin mo. Sa bagay, sa ganda mo man naman, na minana mo sa akin. Tita chuckled at what she said. I shake my hand and a confirmation from Tita, but I already heard about it from Kel when he came and explained to me everything, but I did not listen to him. But I was about to forgive him actually. It's just that I need time. Alam kong mahal ka niya anak. Hindi niya man sinabi sa'yo pero kahit hindi, alam ko at nakikita ko sa mga kilos niya. Sa paraan kung paano ka tingnan. Alam mo anak, mahal ka ni Kel. Kaya kailangan kausapin mo siya. Patawarin mo siya anak. Kung mahalaga siya sa'yo. Seryoso ng tono ng boses ito ngayon. Hinawakan itong kamay ko at bahagyang pinsil. Bago tumayo at umalis na ito sa tabi ko. Naiwan ako napaisip sa mga narinig ko mula kay tita. Mahalaga siya sa akin, oo. Tama si tita. Ayoko pa sanang aminin sa sarili ko pero mahal ko siya. Sinubukan kong tawagan ito na isa pang beses, pero hindi ito nasagot. Napagdesisyonan kong punta na lang ito sa bahay niya. Pero bago pa yun, tinawagan ko muna si Nana. Kanina ko pa ito pinagsabihan, Faith, pero ayaw makinig. Umiinom na naman. Hindi iniinom ang gamot para sa daplis sa giliran. Yung sugat niya sa gilid. Napalitan ko sana ng benda pero ayaw niya na lang. Siya lang daw magpapalit nito. Ewan ko ba dyan sa asawa mo? Bumalik na naman sa dati. Malakas na napabuntuhan niya si Nana. Bago ko binaba ang phone. Nababaliw na ba siya? Kausap niya sa sarili habang nasa loob siya ng sasakyan. Nagpahatid siya sa isa sa mga nagbabantay sa kanya. Mga taon daw to ni Manek sa security agent force ito. Kagad ako sinalubong ni Nana. Pagpasok ko pa lamang, niyakap agad ako na mahigpit ito. Masyado din ito nag-alala ko sa nangyari sa akin. Okay na ako, Nana. Isang maliit na ngiti ang binigay ko sa kanya. Bago nito sinabi sa akin kung nasaan si Kel. Nasa opisina siya doon sa kaliwa, iha. Sabay turo sa pasilyo kung saan may opisina si Kel. Tumango ako at naglakad na papunta doon. Dahan-dahan kong pinit ang pinto. Hindi na ako kumatok pa. Malawak ang opisina niya. Ililibot kong aking paningin at may bookshelf sa gilid at table niya, sa gitna, at sa kabilang bahagi na may malaking sala na nakaharap sa fireplace. Asa na ba siya? I walked inside in his office. Just when I turned my head in the fireplace, there he is. He is sitting in a big couch and his back is facing me with a bottle of scotch and a table. I saw he gulp one glass of it and then poured another one. I cleared my throat and I get his attention, and that's why he cocked his head to the side. There he saw me standing. Hey!
I called, he didn't answer, but instead gulped the scotch and he stand full face at me. His eyes looked so tired, disheveled hair, shirt crumpled, two buttons opened, paired with the ripped jeans. I am not used to seeing him like this. He looked so damn frustrated, pero hindi nakababa sa kagwapuhan niya. I swallowed at the sight of him. I remained standing and quiet for seconds before I opened my mouth to speak. Bakit bang gwapo niya sa ganitong ayos ngayon? You look wasted, sabi ko sa kanya. Taliwas sa sinabi ng utak ko. He didn't answer. He just watched my every moment. I moved towards her and stopped right in his track. My back facing the fireplace but there's no flame in it. Hindi naman pala to lasing. Hindi ka umiinom ng gamot. Instead, alak ang nilalaklak mo. Mahina lang pagkakasabi ko pero may diin sa bawat bigkas ko nito. Why did you ask if that bastard is okay, ha? Instead, he angrily asked me. His what? I asked confused. He crossed his head to the side while he chuckled. Then he looked down to me. That bastard, who happened to be that bitch's stepbrother, what is it to you, ha? He spat angrily. Si Brent palang tinutukoy niya. Teka, ano daw? What is he to you? Ano bang pinagsasabi nito? Naguguluhan ako. Si Brent? Do not mention the name of that fucker. He hissed. Ano bang pinagsasabi mo? Nabaril siya nung kinidnap ako ng baliw mong ex-girlfriend, kaya akala ko wala na siya. Pero nung sinabi ni Malik na naka-hospital arrest siya, natural nagtanong ako kung okay ba siya. Naiinis kong sabi sa kanya. Hindi ako nagpunta dito para magbangayan kami, pero ano ba ito nangyayari? Gusto ko na naman makausap siya, at ito pa may ganang sambatan ako. Hindi nga siya nagpakita sa akin na nasa hospital pa ako eh. Muntikan pa ako makunan dahil sa baliw niyang ex-girlfriend. I said, what is he to you? He hissed. I sighed and looking down. I shook my head. I couldn't believe he's asking me about my relationship with Brent. Ano bang pinagsasabi mo? I replied and he stared at me. What is he to you? He shouted angrily and I flinched. This is the first time he shouted at me. For God's sake, Ezekiel, kaibigan ko lang si Brent. I shouted and I glared at him. I saw he clench his jaw when I mentioned Brent's name. Ano naman sa'yo ha? Ano bang problema mo? Naguguluhan ako sa kanya. Dati ko nang sinabi sa kanya na kaibigan ko lang si Brent. I am jealous. I am fucking jealous when you did ask if it's okay, while you did not even bother to ask me about it. He spat. Ano daw? Nagsaselo siya? Hindi nga ito nagpakita sa akin sa ospital. It is my first time to feel like someone did to me. Faith, I don't know how to express myself. He looked at me with massive expression. I stilled. Is he confessing his feelings for me? Ano? Ba't ka magsiselos? I asked confused and I glared. Because I love you. He shouted furiously. Then he looked away and he brushed his hair using his finger. Then he shifted his gaze to me when he's not getting any reaction from me. He sat back to the couch and I stilled. I did not expect him to say those words to me. Hindi pa na napalitan ng benda nito. Nasa lamesa lamang ang medicine box. Kaya lumapit ako tumupo sa tabi niya. Yung sugat mo, papalitan natin ng benda. I muttered. He lay his back in the couch but he did not answer. Kel, take off your shirt. Titingnan ko yung sugat mo. Dahan-dahan itong binuksan ng butones ang damit niya at hinubad ito. At tumantad sa akin na matipuno at maganda nitong katawan. Nasa tiglilan palang sugat niya. The bandage is soaked with his blood. I carefully took out the bandage from his wound. He just let me doing it. Ramdam ko ang intensidad ng mga mata niya habang pinagmamasdan niya ang kilos ko. Nang tapos ko ng palitan ng bendang sugat niya, inangat ko ang tingin sa mukha niya. His piercing gray orbs looked straight in mine. Why you didn't told me that you're pregnant? He whispered. May hinanakit sa boses ito. Nakadama ako ng habag sa kanya. Bakit kasi mas pinili kong hindi sabihin sa kanya? Paano ko nawala ang baby ko nang hindi man lang nito alam na buntis ako? I was about to tell you but sudden things happened. I replied and looked away. Do you love me? He whispered. Bigla ulit lumakas ang tibok ng puso ko. Kaya napatitig ako sa gwapo niyang mukha. Matagal bago ko sumagot. Kaya akman tatayo na ito while he heaved a deep breath. Pinigilan ko siya at hinawakan kong braso niya. Sandali, ulitin mo yung sinabi mo kanina. I suppressed a smile. Kaya't nakunot ang noon nito nang tumingin sa akin. Naaliw ako sa nakikita ko na action mula sa kanya. What? Mas lumalim ang gatla sa noon nito. You shouted it earlier. I mocked him with a smile on my face. I saw how he stiffened and looked away, then he muttered, I love you. Mahal din kita, Henderson. I said with a sweet smile. Nakita kong pagkagulat ito sa mukha. Hindi siguro makapaniwala sa narinig. I reached for his face and traced my fingers on his table. I loved the feeling of touching him. Then I pressed my lips into him for a second. Then I moved away.
Magdamit ka, Ezekiel, at uminom ka ng gamot. Kaagad na sabi ko sa kanya. His body is so tempted. Tatayo na sana ako nang biglang hindi niya ako paupo sa kandungan niya. Ang sugat mo baka masagi ko. Protesta nito. Let's stay like this for the second wife. I miss you. Mahinang bulong pa nito. Habang nakaupo ko sa kandungan niya at yakap-yakap ako. I miss you too. I whispered back.